Welcome to my cooking vlog. Today I'll show you one of my recipe that I cook for me. I am a dialysis patient. So, before anything else, I would like to introduce myself. I am Dainty from Tarlac, and I am on dialysis for already 11 years. Thank you, Lord. And for that, I have some recipes that I can share to you na mga kinakain ko po, mga simpleng recipe, and not only recipe but also for tipid tips din. Kasi napaka-simpleng food, hindi kailangan ng mamahaling ingredients para sa atin since tayo ay gumagastos for our dialysis. So we need to improvise and think of recipes na makakamenos tayo dahil sa gastusin natin sa dialysis. Bago po yan, I will be right back to gear up. Magbibihis muna po ako, okay? So I'm back. So for today, I am cooking two recipes. I will be making Ginisang Gulay. So I have here carrots, sayote, cauliflower, cabbage, and my lean chicken meat. So, gumagamit po ako ng lean chicken meat to avoid fats na unnecessary. Ginger, garlic, onions, 2 eggs, 2 boiled eggs, paminta, salt, and I use olive oil, kikuman soy sauce. Ginagamit ko kung may budget lang po. Kasi yung olive oil is healthy for us, less cholesterol. So kung hindi po natin afford, ito po ay optional. Pwede po tayong gumamit ng canola oil. Less cholesterol po yun. Kasi ang kikuman soy sauce, meron po itong mga less sodium content ang mga kikuman soy sauce. Ito po mga ingredients ko ay pre-cook na po. Bago ko po sila lutuin, I made sure na luto na rin po sila. First recipe ko po ay ang ginisang gulay. Takpo natin yung kanan. By the way po, hindi na po ako nakasuot ng mask. I made sure na wala pong tao sa paligid ko. I'm free na siguro tanggalin yung mask ko. Kasi nahirapan po akong magsalita ng may mask. Una po, ang ating lulutuin ay yung aking bawang. So, napakasimple lang po ng ating recipe. Bawal po tayo sa half cook ha. Kailangan po puro full cook ang ating kinakain. Luto na ang ating bawang at sibuyas. So, I can put my... By the way po, yung yung chicken ko po ay chicken breast. So, this is a lean meat. Okay po. So, kung nandito lang po kayo, napakabango po niya. At yung 60 pesos na chicken breast, hahatiin mo lang yon, good for you na. Marami na po siya. So, paglalagay lang po ako ng kalahating kutsarita. This is already kalahating kutsarita. Actually, tansya-tansya lang po ako, pero alam ko na po yung timpla. Look! It's so mabango. Maglalagay po ako ng kaunting tubig lamang po para lang mapalambot ko pa pong konti yung chicken. Okay, luto na po yung ating chicken. Pwede na po natin ilagay ang mga pre-cooked na mga vegetables. Also po, ang ating carrots. Kahit po sabay-sabay na natin po silang ilagay kasi pare-pareho na po silang malalambot. Luto na po since luto na talaga yung mga vegetables. So madali na lang siya talaga lutuin. Very budget friendly to prepare ang ating gulay. Actually kaya po marami ito. Ang dami po kasi i-share ko po ang aking mga anak sa halagang 120 pesos. Ikaw ay may meal na hindi lang para sa'yo, kundi sa buong pamilya. Yan. Okay guys.
be back for my second recipe. Yan. So, ako ay nakapag-rest na po. Our next recipe, guys, is ang aking tinola. With a twist, kasi lalagyan ko po siya ng boiled egg. Ang gagamitin ko po ay yung kalahati po ng chicken breast, worth 5 pesos na sayote, luya, bawang at sibuyas. With the help again of my olive oil. Let's start our cooking. 1, 2, and 3. So, lalagyan na natin ang ating luya. Sunod na po natin ang ating garlic. Once again, ulitin ko po, dahil konti lang ang salt na allowed sa atin, it is advisable po na damihan na lang po natin ang garlic para dagdag pampalasa po. Tadaan! Nandito po ako sa aking mga koleksyon na halaman. May bulaklak. Okay, so luto na po, I think, ang ating sibuyas. Dahil ang ginamit kong sibuyas po ay sibuyas na puti. Lalagay ko na po ang aking manok. Ito ay napakuluan na din po para mas madali kong lutuin. Lalagyan ko po ng kalahating baso ng tubig. Pwede na rin po natin ilagay ang ating na boil na mga itlog, na lagang itlog. So, yun. Hintayin lang po natin itong mag-simmer or kumulo. Abangan niyo po yung mga susunod ko pong vlog, cooking vlog, sa mga more tipid tips na pwede po natin kainin tayong mga nagdadialysis. Since kumukulo na po siya, ilalagay na po natin ang ating mga sayote. So, ito na nga po. Luto na po ang ating tinola. Patayin na natin ang apoy at tayo ay magsandok na. Hindi ko po ganong ginagamit ito sa pagbubuhat since dito po yung aking access. Nandito po yung aking graph. Last year lang ito nagawa. Actually po marami na po akong napagdaan ng lahat po na-try ko. IJ, sa leeg, 2 fistula, 2 graph, kanan kaliwa, peritoneal dialysis, femoral. So, ako po ay dumaan na sa maraming and best pa rin po talaga ang hemodialysis. So, there you have it, guys. Tinolang manok with the twist. May itlog siya, boiled egg, and ginisang gulay. Ang lahat ng ingredients ay mababa sa potassium and very budget-friendly. See you on my next cooking vlog. I hope na may natutunan po kayo ngayong araw na sa akin, magmula sa aking ginisang gulay hanggang sa aking tinola. Napakasimple at napakamurang lutuin na pwede po sa atin na mga nagdadialysis. So, I hope na makapagbigay pa ako ng inspiration sa mga darating na mga araw at makapagluto po ako, share po ako ng iba't iba pa pong recipe na kung saan ay pwede sa atin and at the same time, budget friendly. See you guys soon!